Biyaheng PTEX papuntang Camarines Norte at vice versa muli nang binuksan. Yan ay ayon mismo sa social media post ng Superlines Transportation Company Incorporated kahapon October 16, 2021. Ano-ano nga ba ang mga requirements kung ikaw ay papasok ng Camarines Norte? Number 1, negative antigen test result. At number 2, valid ID sakaling ito ay kailanganin. Kung palabas naman ng Camarines Norte, ay hindi na kailangan ng negative antigen test result. Magdala lamang ng valid ID sakaling ito ay kailanganin. Dagdag pa ng pamunuan ng Superlines, ito lamang ang mga magiging stopover ng biyahe: Santa Elena, Atimonan, Talipan, at Turbina. Wala namang magiging stopover sa Labo Central Terminal at Lucena Grand Terminal. Magkano naman kaya ang magiging halaga ng pamasahe? Para sa 2x3 aircon bus, 600 pesos. 670 pesos naman para sa 2x2 aircon. At 720 pesos naman para sa first class. Paalala lamang, ugaliing sundin ang minimum health protocols habang nasa biyahe, katulad ng pagsusot ng face mask at face shield, at pati na rin ang social distancing. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring kontakin ang Superline sa mga numerong ito. Para sa Cubao Terminal, Atimonan, Daet, maaari nyo ring bisitahin ang kanilang official Facebook page. Manatiling nakatutok para sa latest update sa Bicol Provincial Buses.